Gunbox teman iti ko. Kinakatang ko dito Shopee. Nga kerosene stove. Kitaan teman no mayat mo't lang paglutuan na ito. Luktan tayo Katante pala iti moskitiro na. Ay abong na kaya. Mayat man panang luklukat na. Seryoso pa. Ingata di ni sumaya. Excited sa amon nga manglukat. Trigat na mutaluktanan na ya. Nya tay ayat tatanak ko dito likod ko ni tamunan siya kat makan. Kita tayo ti panglukat tayo nga buneng ta narikat aluktan. Lagi wa mo tilitsyon na ito pa may amon. Siripan tayo makamayat. Mayat sa kita na na tupi-tupi na. Yan. Mayat. Green packet ti kulay na. Mayat magkaya. Kaslat ugaw lang natin ko naramid na gaya maya. Ikanda lang tangke na dapat sarang usong na. Pag ipisukan iti kerosene. Dapat iti pasurot na papel nga pagkitaan niya ti usar na. Wala patay ko nung makita ta baka magustuhan da mo ti gumatang ka data ginatang mo nga tugaw. Puisim ikita na pa yabangi raya. Kada makita king ko ng video. Pestingan tayo di ko pag luktan na kan ko tap nung pakita tayo nung matala na. Itisting tayo madamdama. Nung makagatang tayo ti pagpakan tayo karati ko kanan na tapno sumgad tapadasin tayo man nga pagluton iti masida madamdama dapat ikalbitin na dyan pakita naman niya mayat malatala na nga ta baka madimat deta wala isim mo seryoso ka mo